Hello everyone! Madami na nagtatanong ng how regarding sa investing dahil ayaw na nilang ma-scam at nang makapaghanda na sa mga darating pang krisis gaya ni COVID-19. Today ay i-discuss ko sa inyo kung papaano nga ba magsimulang mag-invest. Kung gusto niyo magsimula, tapusin niyo muna ang video na ito. Stock and mutual fund investing is a legal investment kung saan di lamang sa mga mayayaman kundi pati na rin sa mga mahihirap na gusto makapag-invest. Ito ay ownership o pag-aari sa mga kumpanya na nakikita nyo. Ang mga kumpanyang ito ay nakalista sa Philippine Stock Exchange o PSE, ang sinasabing stock market. Kapag nag-invest ka dito, ay part owner ka na ng kumpanya at bahagi ka na ng pag-angat at pagbagsak ng kumpanya. Reminder: learn first before you execute. Bago ka magsimula, suggest ko sa iyo na pag-aralan muna ito o mag-aral ka ng financial literacy muna. Kung may gusto kang simulan, dapat na-aralin muna ito sina Brother Bo Sanchez, Warren Buffett at Robert Kiyosaki na mga tanyag na mga investors ay magsasuggest din ito sa iyo. Suggestion ko sa mga gustong magsimula agad na sa mga baguhan na mag-mutual fund na muna bago mag-stock investing dahil level 1 investing ang mutual fund. Gaya sa pag-aaral, magsimula ka muna sa grade 1. Grade 1 Investing. Step 1. Find a broker. Pagkatapos mong matuto, maghanap ka ng broker para makapag-start ka na. Sila ang mga tao o kumpanya na magpa-process sa mga investments mo. Narito ang ilan sa mga brokers. Pwede kang magpa-broker sa kanila. O pwede naman ikaw maging broker mismo. Sa IMG, pwede kang maging broker mismo. Sa halagang 5,500, one-time payment lang at lifetime ka nang maging broker. Di lamang sa investments ka magiging broker, kundi sa lahat ng mga financial products nila at may mga benefits ka pa na mai-enjoy sa lifetime mo. If you want to know more about IMG, please view my video about who is IMG. Step 2. Fund your investments. After mo magkaroon ng broker by applying sa company nila o maging broker sa sarili mo, ay panahon na upang lagyan ng pera ang investments mo. Pareho lang din po ng pagsisave sa bangko after mo magkaroon ng savings account. Investment capital. Narito ang investment capital na kailangan mo upang makapagsimula ka na. Para sa starting minimum initial investment is 1,000. Tapos succeeding minimum investments is 500 na lang. No need to add investments every month, pero mas dadami o lalaki ang shares mo kapag palagi kang nag-i-invest kada buwan. Reminder: hindi timing sa market, kundi ang inilaan mong time sa market ang magpapasuccessful sa iyo. Tandaan, more investments, more equals more shares. More shares equals higher returns. Tandaan lang po na bago mag-approve ang investments mo, you wait for 3 to 4 weeks to process your investments. Your trading portal and SOA will be sent to your email bearing the total number of shares you bought and the price per share or net asset value per share the day you invested. For problems, contact your broker for any queries and clarifications regarding your investments. Tandaan na si Jack Ma, ang pinakamayaman sa China, ay nagsasabi na if you don't give yourself a try, there is zero chance for you to succeed. Kaya try and fail, then learn, kaysa wait and fail and die not trying.
Even the Bible tells us, the wise man saves for the future, but the foolish man spends whatever he gets. For inquiries and financial literacy lectures, contact Marilyn Yolanda S. Giliana, email at marigiliana@gmail.com, or add me on Facebook, Bonsai Giliana. If you feel this content is good, then it deserves a thumbs up. Please help me share this and don't forget to comment, like, and subscribe. Thank you.